bombang nakatutok sa ulo mo. Toto'y tumalon ka, dumapa kung kailangan, at baka tamaan pa ng mga balang ligaw. Toto'y makinig ka, huwag kang magpagabi. Baka pagkamalan ka't humandusay dyan sa tabi. Toto'y alam mo ba kung ano ang puno-dulo ng di matapos-tapos na kaguluhan? Ito, hindi pula't dilaw, tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan, at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok, hindi matatapos itong bulok. Iligtas ang hininga ng kairaming mga tao, at ang dating munting bukid ngayon'y sementeryo. Toto'y kumilos ka, balik na rin ang tatsulok, tulad ng dukha na ilagay mo sa tuktok. Hindi pula't dilaw, tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan, at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok, hindi matatapos itong bulok. Kalaban, ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan, at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok, hindi matatapos itong bulok. Habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok, hindi matatapos itong bulok. Hindi matatapos itong bulok. Hindi matatapos itong bulok. Na may subago pa man ang urulay alauna, alas 4:27 na lang, naman kaya na nag-uurulay ka. Kadakol mang gibot, kaladas ni dama lang may mga lakaw. Subago pa kaya, harain naman daw tuyo. So bago pa ba ako, hindi nag-aalat. Ang urulay ta, alauna. Alas 4:27 na iyo. Dahil pa ka umayrig di. Lapit siya na baga. Ako September 21 na? Sa'yo si iba. Ano ka naman? Garo ka naman dahil nasanay. Araw mga Pilipino time to. O iling ano nangyari sa imo? Arog sana sa imo, pauri-huri ka. Ano?
nakuanang ka, makanang jowa. May ganon? Ayos ka lang, kuya. May pinag-aagihan ka? Ay paano, anong oras na marayo pa? Sige lang. Uy, ano naman yan? September 21, 2021 na pa ba, kuya? Di ka ba nakaka-move on? Maray na sa nayaong ka na. So bago pa kami kahalat sa imo? Smio. Hoy! Tanggalan nga niyan headset mo. Ano, bako ka mabagang bungog? Wabo mo lang talaga magdangog. Kuya, amayan pa man baga, chill ka lang. Uni madalan mo nakitang kay drama, magayunon ini, sobra. Ay, tadain mo ko kayan. Anong amay kang pinagsasabi mo? Alaunang irilingan ta digdi, alas 4 na baga. Nakayahan ka nahuri kang kakikidrama mong iyan. Ay, ano ka naman? Kuya, makikonnect na lang ako sa wifi mo. Connect? Yes! Anong yes na may connect? Para makapag-post ako sa aking social media. Post sa social media. Tano, nakukunik mo si mga pangyayari kadto, tapos si pangyayari ngunyan. Makiki-wifi man lang. Kuriputan man ni. O siya, magpuuna lang daw kita. Sabi kaya ni Prof, kay puwanta daw mag-interview ng tao. Lalo na si may mga experience duman sa martial law. Ano ang kay puwantang maaraman sa inda? Inot na inot, kay puhan, makuata si totoo. Pangadua, dapat reliable. As in, ang pinaka-importante sa gabos is dapat bakong fake news. Lalo na ngunyan, sinagkakalat sa social media. Bakong iyo. Ano ba yan? Seryosohan kita sa martial law? 1972 pa to. Di panghali kita kadtuburuhay. O yeah, totoo yan sis. Ano man pati mga palata dyan sa martial law na yan. Move on na lang daw kita dyan. O sige, tapos nung na lugod ini mo niyan para action makadalan man akong kay drama.